single day. I'm gonna make something great. That's my way. So hi guys, welcome back to my channel. So ngayon lang ako nag-appear sa aking video ulit. So for today's video, magluluto tayo ng banana rolls with cheese and i-dip natin sa ice cream. So mamaya may ice cream. Ngayon, ipe-prepare ko muna yung mga kakailangan. Namiss niyo ba ako guys? Ngayon lang ulit ako nagpakita sa aking video. Kasi ang hirap mag-film, nasa harap kasi ng kalsada yung bahay namin, medyo maingay. Kaya mas madalas nag-voice over na lang ako sa aking mga video, sa aking mga pagluluto. So ngayon, okay, mag-prepare na tayo. Ipe-prepare muna natin itong mga kakailanganin natin sa pagluluto. So meron akong lumpia wrapper. Kailangan muna natin siya isa-isahin na tanggalin. Next naman natin itong cheese. Hiwa-hiwain natin ng pahaba. Next naman itong banana. So mag-ikuba tayo ng saging guys. Guys, mahaba rin.
Ulit-ulitin lang natin yung procedure. Masain natin yung gilid. Kasi na-finish natin balutin na banana roll. So, mag-start na tayo magprito. So, ito na yung ating finish na niluto na banana roll. So, ito may ice cream. Tikman na natin siya. And then, may strawberry juice ako. So, tikman na natin. So, sausaw natin siya dito sa ice cream. Langka. So, masarap siya. Diba ng ice cream, tsaka may cheese. Malasa yung cheese and then yung langka sa loob. So guys, kung gusto nyo ng kakaibang merienda, try nito. So mura lang yung nagastos ko dito.
Marami ding nagawa. So, meron pang ipiprito mamaya. Mamayang gabi na siya ipiprito. Guys, huwag niyong kalimutan na i-like tong video na to kung nagustuhan nyo yung ating niluto ngayon. And then, kung bago ka sa aking channel, please do click the subscribe and the bell button dyan sa baba para always notified ka pag may bago akong upload dito sa aking channel. So yan, maraming pang cooking and food trip na magaganap. At kung may mga suggestion kayo guys and gusto nyo ipatry sa akin na lutuin, just comment sa comment box sa baba. And tatry ko yung gawin sa susunod. Sa pala ng ube ice cream. Dan Eric's lang guys yung ice cream nito. Pero masarap. Parang comfort food to ah. Guys, ito ko na tatapusin tong video na to. Pamimigay ko na to, share ko na to sa aking family, sa aking nanay, sa ate ko. So yan. Bye-bye muna and see you again on my next vlog.